Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. May Pabingi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si Jody Dizon Mercado at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, September 19. Hepe ng LTO San Fernando, inirekomendang masibak dahil sa fixer case. 2 kawani tinanggal na. Ating alamin, ano nga ba ang conflict of interest sa ilalim ng batas? Financial assistance at land titles ipinamahagi sa mga farm workers. NTF-ELCAC hindi pinabura ng proklamasyon ng Gabriela. COMELEC handang harapin ang petisyon sa Korte Suprema. At Iran sinelyuhan ng laban ng Alas Pilipinas sa World Championships. Pambansang koponan nag-iwan ng inspirasyon sa bagong henerasyon ng mga atleta. Pumutok ang isyu ng korupsyon sa Land Transportation Office sa San Fernando, Pampanga matapos irekomenda ang pagsibak sa kanilang district chief dahil sa pagkakasangkot umano sa kaso ng fixing. 2 empleyado na rin ang tuluyang natanggal sa serbisyo matapos mapatunayang tumanggap ng pera mula sa fixer kapalit ng mabilis sa pagproseso ng lisensya. Tutukan ang detalye sa report ni Paulo G. Santos. Formal nang inirekomenda ang pagsibak sa hepe ng LTO sa San Fernando, Pampanga matapos na masangkot ang kanyang pangalan sa kaso ng fixing. 2 kawani naman ang una nang tinanggal sa serbisyo dahil sa grave misconduct. Base ito sa nakuhang dokumento ng CLTV 36 News Team sa mapagkakatiwalaang source sa LTO Region 3. Batay sa desisyon ng Regional Administrative Action Board ng LTO Region 3 nitong Setyembre 5, tuluyan ng sinibak sa serbisyo sina Janine Pangilinan at Luz Gudes. Iyon ay matapos na mapatunayang tumanggap ng pera mula sa fixer na kinilalang si Jason Cagyat. Sa testimonya ng mga license applicant na sina Jamaica Manarang at Kurt Justin de Mesa, nakita umano nila mismo ang pagbibigay ng pera na kalaunan ay iniabot kay District Chief Rosalie Basilio. Aabot ng 2,500 hanggang 30,000 pesos ang sinasabing binayad kapalit ng mabilisang paglabas ng lisensya nang hindi dumadaan sa pila at pagsusulit. Kinumpirma naman ni Atty. Sushen Lasatin, Chief ng Operations Division ng LTO Region 3, ang report ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Earlier this year, we received a transmittal of records from the CIDG, and then it contains several documents regarding the arrest of a particular fixer through an entrapment operation in LTO San Fernando District Office. And then, because of that, stemmed from that particular record, we instituted an action through our Regional Director, Police Brigadier General Ronnie S. Montejo, para po ma-address not just the criminal aspect on the part of the fixer, but also the administrative on the part of our employees to determine if there is indeed collusion or connivance. Sa kasong ito na kung saan involved ang hepe, target umano ng ahensya na mapuntirya ang fixing scheme kung saan nangyayari ang kapabayaan o maaaring sabuatan. But dito, ang talagang tinitingnan din natin na anggulo, since the case is already filed with the prosecutor as to the alleged fixer, ang tinitingnan natin is yung administrative. Kung meron po bang negligence ang isang opisina dahil may fixer sa loob, kapag may violation po ng office rules or other particular laws such as the ease of doing business or the RA 11032, or kung meron nga pong corrupt or misconduct. So tinitingnan po natin yan, not just dun sa fixer, but also sa mga possible involved employees. Paglilinaw ni Atty. Lasatin sa usapin ng security at transparency, may malinaw umanong programa dito ang LTO upang mabuwag ang maaaring sabuatan.
the CCTV is part of it, and then aside from that is pinapaigting po natin ang security na only authorized employees are allowed inside, and then the public will transact with authorized employees, and then i-make sure po natin na ang mga employees na yan ay hindi po corrupt at wala pong illegality. Samantala, nananatiling nakasampa ang kasong kriminal laban sa fixer na si Jason Cagiat sa Municipal Trial Court sa San Fernando, Pampanga, habang ayon sa lehitimong source ng CLTV 36 News, nasa floating status ang hepe na si Rosalie Basilio na ngayoy itinalaga sa central office ng LTO. Agad namang nakipag-ugnayan ang CLTV 36 News kay Basilio para sa kanyang panig, ngunit sa pamamagitan ng Viber message, sagot niya wala umano siya sa posisyon para mag-comment. Giit din niya na wala siya sa nasabing order. Inusisa naman ng CLTV 36 News sa legal officer ng LTO Region 3 kung gaano kalaki ang prosecution at conviction rate sa kanilang hanay na nasasangkot sa korupsyon. Sagot ni Attorney Francisco Jeremiah Gonzales. Well, sa ngayon, sa taong ito, meron nang nailabas na desisyon ang RAAB na kung hindi ako nagkakamali ay 4 o 5 na kung saan sila ay substantially found guilty regarding sa mga corruption or fixing activities. Paolo G. Santos, CLTV 36 News. Sa patuloy na pag-usad ng investigasyon hinggil sa mga aligasyon ng irregularidad sa flood control projects na umano'y bunga ng korupsyon at kasakiman, lumitaw ang ilang pangalan ng mga politiko na umano'y may koneksyon sa mga kontratista ng mga proyekto. Maliyon na ebidensya umano ng conflict of interest. Kaya naman mahalagang maunawaan kung ano nga ba ang conflict of interest sa ilalim ng batas. Alamin natin yan sa report ni Ashley Punzalan. Habang tumitindi ang investigasyon sa umano'y maanomalyang flood control projects na sinasabing bunga ng korupsyon at kasakiman, lumutang din ang pangalan ng ilang politiko na may kaugnayan umano sa mga kontratistang sangkot sa mga palpak, substandard o ghost flood control projects. Isang malinaw na ebidensya ng conflict of interest sa hanay ng mga nasa posisyon. Pero ano nga ba ang conflict of interest? Kung ilalarawan, ito ay sabay na pag-upo sa dalawang magkaibang upuan, isa bilang opisyal ng gobyerno at isa bilang negosyanteng may pakinabang. Kapag ang desisyon ng isang lider ay kumiling para sa sariling negosyo o negosyo ng kanyang pamilya, malinaw na nagkakaroon ng banggaan ng interes. Sa ilalim ng RA 9184 o Government Procurement Reform Act, ipinagbabawal sa mga opisyal at kanilang kaanak na lumahok o direktang makinabang sa mga government contract. Layunin nitong tiyakin na patas ang bidding process at walang politiko ang nakikinabang sa pondong nakalaan para sa publiko. Base naman sa RA 6713 o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, nagkakaroon ng conflict of interest kapag ang isang opisyal o empleyado nito ay may malaking interes o posisyon sa isang negosyo o korporasyon na maaaring makaapekto o sumalungat sa tapat niyang pagtupad ng tungkulin bilang lingkod bayan. Gayunpaman, may paraan para maiwasan ito. Isa na rito ang tinatawag na divestment. Sa naturang Code of Conduct Law ng mga opisyal at empleyado ng gobyerno, nakasaad na dapat magsagawa ng divestment o kusang loob na pagsuko o paglilipat ng pagmamay-ari ng interes ng kanyang ari-arian sa ibang tao. Pero hindi ito pwedeng ilipat sa kanyang asawa o sa iba pa niyang mga kamag-anak. Sa pamamagitan nito, natitiyak na walang conflict of interest ang isang government official or employee habang siya ay nasa tungkulin. Inaatasan ng RA 6713 na obligadong magbitaw sa anumang posisyon sa kanilang pribadong negosyo ang mga public official o employee sa loob ng 30 araw mula sa kanyang pag-upo sa pwesto. O di kaya na may i-divest ang kanilang mga shareholdings sa loob ng 60 araw. Sa ganitong konteksto,
Inaasahang uunahin ng mga opisyal ang kapakanan ng publiko kaysa pansariling interes. Iwasan ang mga sitwasyong maaaring magdulot ng pagdududa sa kanilang integridad at mamuhay ng simple bilang huwaran ng paglilingkod bayan. Gayunpaman, sa kabila ng mga probisyon ng batas na ito, may mga kontratistang sangkot sa issue ang konektado umano sa pamilya ng mga politiko. May mga pagkakataon na ang kumpanyang nanalo sa bidding ay nakapangalan sa asawa, anak o kamag-anak mismo ng nakaupong opisyal. Sa ulat ng Pangulo, mula 2022 hanggang 2025, nasa 545 billion peso ang kabuuang halaga ng flood control projects. Mula dito, nasa 100 billion pesos o 20% ay napunta lamang sa 15 kontraktor at ilan sa kanila may kaugnayan sa ilang mga mambabatas o kaya na may sa mga opisyal na nakaupo sa mataas na posisyon. Dahil dito, malinaw na ang usapin ay hindi tungkol sa baha, kundi tungkol sa integridad. Kung ang mga proyektong dapat sanay pananggalang sa ulan ay ginagawang negosyo ng iilang nasa kapangyarihan, ang tunay na nilulunod ng baha ay ang tiwala ng taong bayan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Bilyong-bilyong pisong halaga ng iligal na droga ang nasabat ng PIDEA simula ng administrasyon ni PBBM. Mahigit 6,000 barangay na rin ang naideklarang drug-free dahil sa pinalakas sa kampanya kontra droga. Iniulat ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA na umabot na sa 87,190 million pesos ang kabuuang halaga ng iligal na droga na kanilang nakumpiska mula nang maupo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong 2022. Resulta raw ito ng mas pinigting na kampanya laban sa illegal drugs. Sa talaan ng ahensya nitong Huwebes, September 18, kabilang sa mga nasamsam sa mga operasyon ng PIDEA nationwide ang 11,680.81 kilograms ng shabu, 100.57 kilograms ng cocaine, 144,927 kilograms ng ecstasy tablets at 7,767.16 kilograms ng pinatuyong dahon ng marijuana at bricks. Lahat ng ito ay nakumpiska mula July 2022 hanggang August ngayong taon. Sa kabuuan, nakapagtala ang PIDEA ng 120,787 operations kung saan 162,597 na drug suspects ang nasakote at 10,342 rito ay itinuturing na high-value targets. Nalansag din ang 1,582 drug dens at 3 tagong shabu laboratories. Samantala, mahigit 29,000 sa 42,000 barangay ang naideklarang drug-cleared at higit 6,000 naman ang opisyal ng drug-free. Ayon kay PIDEA Director General Undersecretary Isagani Neres, hindi lamang datos kundi patunay ito sa dedikasyon ng tanggapan sa pagbuwag ng salot ng droga sa bansa. Kaugnay nito, nagsagawa ng magkahiwalay na search and seizure operation sa prison facility sa Angeles City at Bulacan ngayong buwan. Pinangunahan ng PIDEA Pampanga Provincial Office, PIDEA Clark AIU K9 Unit at BJMP Regional Office 3 ang Operation Greyhound sa PDL sa tauhan ng BJMP sa Angeles District Jail. Negatibong resulta ng operasyon, walang nasamsam na iligal na droga, paraphernalia at iba pang kontrabando. Negatibo rin ang resulta ng drug test ng 36 jail personnel at 150 PDLs. Nagpatupad din ng kaparehong operasyon sa mga piitan ng Bukawi, Plaridel at Malolos City ang PIDEA Bulacan Provincial Office kasama ng iba pang mga otoridad. Matapos ang mahigpit na inspeksyon, negative rin ang mga pasilidad sa droga at mga puslit na bagay at negative rin ang mga sinuring specimens ng drug testing sa lahat ng PDLs at kawani ng BJMP. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pamamahagi ng financial assistance at land titles sa mga farm workers sa Bren Zigao Convention Center, City of San Fernando, Pampanga ngayong Biyernes, September 19. Bahagi ito ng programa ng administrasyon na handog ng Pangulo na layong magbigay ng tuloy-tuloy na suporta sa mga magsasaka. Humabot sa halos 3,000 beneficiaries mula Pampanga ang nakatanggap ng tig 10,000 piso at family food packs mula naman sa pamahalaang panlalawigan. Samantala, mahigit sa 500 naman ang nakatanggap ng land patents at deeds of sale, habang namahagi rin ng Department of Environment and Natural Resources o DNR ng libo-libong binhi. Sa kanyang talumpati, hinimok ng Pangulo ang mga magsasaka na pagyamanin ang kanilang lupain at gamitin ito ng tama para sa kapakanan ng kani-kanilang pamilya at komunidad. Tiniyak din niyang patuloy na maghahanap ng paraan ng kanyang administrasyon upang mapabilis ang mga proseso at suportahan ang agriculture sector. Una sa lahat, nais kong iparating ang taus-puso kong pasasalamat sa inyong lahat sa ating mga magsasaka at manggagawa na patuloy na nagsusumikap para sa isang masaganang bukas. Sa araw-araw ninyong hirap at pagod sa pagsasaka, pagtatrabaho at pagtataguyod sa inyong mga pamilya, nandito ang gobyerno para suportahan at alalayan kayo. Sa kabila ng mga hamon na kinakaharap ng bansa, nananatiling nakatuon ang pamahalaan sa aming mandato at tungkulin na maglingkod na tapat. Makakaasa kayo na inaayos natin at tinutuwid ang mga prosesong nagpapabagal at nakakaabala sa ating pag-unlad. Ang lahat ng ito ay sinusulong namin upang pangalagaan ang karapatan ng bawat Pilipino. Hinihikayat ko ang lahat na ipamalas natin ang pagiging bagong Pilipino, responsable, may malasakit at magkakatuwang sa tunay na pagbabago. Magtulungan tayong isulong ang isang mas maunlad at makatarungan na lipunan. Tinatayang aabot sa mahigit 36,000 magsasaka sa lalawigan ng Pampanga ang direktang makikinabang sa bagong Rice Processing System o RPS2 na pinasinayaan ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Barangay Pulong Masle, Guagua. Binuksan ang naturang pasilidad na nagkakahalaga ng mahigit 61 million pesos ngayong Biyernes, September 19, na binubuo ng multi-stage rice mill at 2 recirculating dryers. Itinayo ito sa ilalim ng Rice Competitiveness and Enhancement Fund o RCEF Mechanization Program na target mahababa ang production costs at mabawasan ang pagkalugi ng mga magsasaka sa post-harvest stage. Ayon sa Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMec, maaaring makatipid ng 2 pesos hanggang 3 pesos kada kilo ng palay ang mga farmer users at mabawasan naman ng hanggang 5% ang post-production losses dahil sa modernong makinarya. Kasabay nito, nag-turnover din ang Pangulo ng 5 unit ng rice combined harvesters na nagkakalaga ng 8.9 million pesos para sa farmers cooperatives at lokal na pamahalaan ng Pampanga. Dumaan sa pagsasanay hinggil sa Artificial Intelligence o AI ang ilang opisyal ng Clark Development Corporation o CDC upang makatulong sa pangasiwa ng Clark Freeport Zone. Narito ang balita. Patuloy ang pakikilalahok ng Clark Development Corporation o CDC sa mga pagsasanay at aktibidad pandagdag kaalaman upang mapalakas ang pangasiwa sa Clark Freeport. Nitong Huwebes, September 18, nakiisa ang mga opisyal at kawani ng CDC sa Executive Forum na pinamagatang Redefining Leadership for an AI-Driven Future na ginanap sa Asian Institute of Management o AIM. Kabilang sa mga dumalo, sina Attorney Gloria Victoria Taruk, CDC Vice President for Legal Affairs and General Counsel, at Astrid Aguinaldo, Manager ng Communication Division at iba pang kawani ng government corporation. Isa sa mga tinalakay ang Custom Government Breakout Session na tinawag na Smart Cities and AI, Leading Public Innovation
in the age of intelligent infrastructure. Panelists dito sina Architect Felino June Palafox Jr., Principal Architect and Urban Planner, at Masaki Mitsuhashi, AIM Adjunct Faculty. Ang mga hakbang na ito ay bahagi ng programa ni CDC President and CEO Attorney Agnes B.S.C. de Vanadera upang itaas ang kakayahan ng mga opisyal at empleyado sa organizational development at leadership upskilling sa korporasyon. Inaasang makatutulong ang forum para sa mas maayos na sistema, regulasyon at inobasyon gamit ang AI na itinuturing na mahalaga sa modernong pamamaraan ng panggobyerno. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nakamit ng Central Luzon State University o CLSU ang pinakamataas na antas ng pagkilala mula sa Accrediting Agency of Chartered Colleges and Universities in the Philippines o AACUP matapos igawad sa kanila ang Level 4 Institutional Reaccredited Status. Isa itong malaking tagumpay para sa pamantasan dahil itinuturing ang Level 4 accreditation bilang isang patunay ng kanilang commitment sa national at global standards pagdating sa academic excellence. Sa ginanap na validation visit noong July 1 hanggang July 4, 2025, pinuri ng mga evaluator mula AACCUP ang mahusay na pagganap ng CLSU sa iba't ibang larangan. Ayon kay CLSU President Dr. Evaristo Abella, patunay ang pagkamit ng Level 4 status ng sama-samang pagsisikap ng buong universidad, lalo ng mga guro at kawanina nagsasakripisyo mula sa paghahanda hanggang actual assessment. Unang nakatanggap ng institutional accreditation ng CLSU noong 2011 sa Level 2. Makalipas ang higit isang dekada, muli itong kinilala at naiangat sa pinakamataas sa antas bilang isa sa mga naungunang pamantasan sa Pilipinas. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Modern, innovative, environment-friendly technology. Lahat yan, achieve with BYD. A global brand that's all about smart, sustainable, and next-generation driving. Tampok ang mga makabagong inobasyon, pati na ang kanilang electric and hybrid vehicles sa BYD Pampanga Tech Tour na inulunsad ngayong Biyernes, September 19 sa SM City Clark, Pampanga. Highlight ng 3-day event ang unveiling sa pinakabagong 7-seater plug-in hybrid SUV na BYD Tang DMI. Ito yung first natin na plug-in hybrid na 7-seater. So for family for family use. We have the Moonstone Gray, we have the black, and we have the white color for this model. Ipinagmamalaki ng BYD ang kanilang exclusive dual mode intelligence o DMI technology, isang plug-in hybrid system na idinisenyo kung saan ang isang sasakyan ay gumagamit ng electric motor sa paggalaw, habang nagsisilbing suporta lamang ang fuel engine. Is a technology exclusive for BYD, wherein you will get to experience full electric use of the car up to over 100 kilometers with one full charge, and an extended range using the engine up to 1,160 kilometers, both using the electric and the engine. Ito raw ang rason kung bakit matipid sa gasolina ang BYD vehicles na gumagamit ng ganitong uri ng teknolohiya. Kinumpirma rin ito ng BYD user na si Henry Kua. Aniya, galing pa umano sila sa Tarlac City. Pero malaki pa rin daw ang kanilang natitipid sa gas mula nang gumamit sila ng BYD. Bukod dito, nagustuhan din nila ang smart features ng kanilang sasakyan. Pero yung electric kasi, 100 kilometers Kaya nakakabalik na kami from Tarlac to Clark. Makakauwi pa kami para makapag-charge doon.
Isa yan. Pangalawa, yung convenience. Oo, kasi si BYD, kumbaga, intelligence siya AI technology. Napaka-smooth siya in-drive. Ngunit para sa mga conventional car owners, hindi mawawala ang agam-agam. Madalas nilang tanong, ano ang mangyayari kung malobat o maubos ang baterya ng hybrid cars? Ayon kay Bob Palangka, Managing Director ng BYD Philippines, walang dapat ipag-alala ang car enthusiast, lalo na ang mga BYD users, kung maubos na ang baterya ng kanilang hybrid vehicle. Dahil ang makina mismo ng sasakyan ang tumatayong generator na nagre-recharge ng baterya. The engine acts as the generator. It charges the battery once it goes to a minimum and eventually switch back to electric driving mode once the battery reaches a certain battery health already. So you get to enjoy both of the best worlds, no? Pure electric plus the engine. Malaki rin daw ang mabuting epekto nito sa kapaligiran dahil nakatutulong ang technology ng BYD na bawasan ng carbon emission na inilalabas ng all-fuel powered cars. Kaya naman patuloy umanong isinusulong ng BYD ang paggamit ng mga electric vehicles. Sang-ayon naman dito si Mabalacat City Mayor Jeld Aquino na present din sa naturang event. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng inobasyon, lalo na sa usapin ng climate change, na talaga namang malaki na ang epekto hindi lang sa bansa, pero maging sa buong mundo. It's a pursuit for a more cleaner and greener, no? Future po yan that would of course address the issue on climate change and for environmental protection as well. Kaugnay nito, mahalaga rin daw para sa BYD ang customer satisfaction. Kaya't bukas sila sa feedback at suhestyon ng kanilang mga kliyente. We want to build your dreams in the Philippines. We listen to the customers' voices, and that's what we are providing to our customers. Alam mo tayo mga Pilipino, we love to travel. On weekends, we go to the malls. Lahat tayo nagsisiksikan sa isang sasakyan, di ba? This is a perfect vehicle, perfect family vehicle on weekends, and at the same time, it's a perfect executive vehicle if you're gonna go to work or your daily commute, no? Samantala, tampok din sa event ang isang grand raffle, kung saan isang BYD vehicle owner ang nanalo ng brand new BYD Seal 5. Magpapatuloy ang 3-day event na hatid ng BYD Pampanga hanggang Linggo, September 21, kung saan maaaring mag-avail ang mga bisita ng exclusive promos at big discounts. Bukod dito, pwede ring i-test drive ng mga dadalo ang mga BYD vehicles, kabilang na ang pinakabagong BYD Tang DMI. Experience BYD. Experience our technology. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nanindigan ng COMELEC na handa nitong sagutin ang pagkwestiyon ng NTF-ELCAC sa pagkakaproklama ng Gabriela Women's Party List bilang ika-64 na miyembro ng party list sector sa Kongreso. Narito ang balita. Nanganganib na umabot sa korte ang usapin ng proklamasyon ng Gabriela Women's Party List bilang 64th member ng House of Representatives. Tiniyak ng Commission on Elections o COMELEC na handa nilang depensahan ng naging desisyon sa pagtatalaga sa naturang party list group sa gitna ng petisyon ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC na kanilang inihain sa SCO Supreme Court. Ayon kay COMELEC Chair George Garcia, makabubuti na resolbahin ito ng Korte Suprema sa pamamagitan ng judicial review. Matatandaan nitong Miyerkules, September 17, humiling ang NTF-ELCAC ng status quo anti-order sa naging proklamasyon ng Gabriela Party List ng COMELEC-NBank bilang National Board of Canvassers o NBOC. Paliwanag ng task force, ang ika-64 na pwesto para sa party list ay magre-resulta sa 20.28% ng kabuuang representasyon ng mga party list sa mababang kapulungan.
Lampas na raw ito sa 20% ceiling na malinaw umanong nakasaad sa konstitusyon at RA 7941 o Party List System Act. Subalit taliwas ito sa resolusyon ng COMELEC dahil sakto lang umano sa 20.12% ang alokasyon ng 64 party list seats at kapag nanatili ito sa 63, bababa raw sa 19.87% ang representasyon. Dagdag pa ni Garcia, hindi ito pwedeng i-round off dahil ang 20% ay malinaw na mandato ng saligang batas. Ipinaliwanag din ng COMELEC na sakaling may question pa tungkol sa Gabriela Party List, dapat itong maipadala sa House of Representative Electoral Tribunal dahil sila ang may jurisdiksyon sa nasabing usapin. Sa oras na maiproklama, nanumpa at maupo sa Kongreso, wala na raw kapangyarihan sa mga party list groups ang COMELEC. Nitong Miyerkules September 17, ipinoklama ng komisyon si Sara Elago bilang kinatawan ng Gabriela sa mababang kapulungan. Bryce Oracion, CLTV 36 News. 5 grupo ng mangisda sa lalawigan ng Zambales ang nakatanggap ng 62-footer fiberglass reinforced plastic o FRP handline fishing boat mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Luzon o BIFAR Region 3. Bawat isang unit ng naturang commercial fishing vessel ay kargado ng makina, gayon din ang pang-anim na pakura o mas maliliit pang bangkang kasama nito. Nasa 9 million pesos ang halaga ng bawat FRP boat kasama ang fishing gears at underwater fittings ito. Umaasa ang BIFAR Region 3 na makakapaghanap buhay na ang mga benepisyaryo sa commercial waters ng Olongapo City at Subic upang makakuha ng mas mataas na kita. Isang gabi ng pagmamahal at pagpupugay ang inialay ng pamilya, mga kaibigan at mga kasamahan sa serbisyo publiko kay dating Congressman at Mayor Oscar Oca Rodriguez sa pagdiriwang ng kanyang ika-80 kaarawan. Kinilala siya hindi lang sa kanyang mga nagawa bilang lider, kundi pati sa pamana ng paninindigan at malasakit para sa mga Kapampangan. Magbabalita si Arlene Salonga. Punong-puno ng pagmamahal at pagpupugay ang selebrasyon ng ika-80 kaarawan ni dating City of San Fernando Mayor at Pampanga 3rd District Representative Attorney Oscar Oca Rodriguez na ginanap nitong September 17 sa Heroes Hall CSFP. 2 araw bago ang mismong birthday niya ngayong September 19, nagtipon ng kanyang pamilya, mga kaibigan, dating kaklase sa high school at mga nakasama niya sa serbisyo publiko bilang human rights lawyer, kongresista at alkalde. Nagdaos sila ng sorpresa upang parangalan ang isang leader na nag-iwan ng matibay na pamana ng mabuting pamamahala at malasakit sa kapwa. A life well lived ang tema ng okasyon dahil sa mahigit 5 dekada na inilaan ni Rodriguez sa paglilingkod. Mula sa pagtatanggol sa mahihirap hanggang sa pagpapatupad ng mga programang nag-angat sa San Fernando bilang lungsod. Bilang bahagi ng selebrasyon, nagbigay ng panalangin at basbas para sa kalusugan at mahabang buhay ni Rodriguez, sina San Fernando Archbishop Emeritus Pasiano Aniceto at Reverend Father Restituto Lumanlan. Tampok din ang isang musical performance mula sa Teatro Fernandino na nagsalaysay sa buhay ni Rodriguez mula sa pagiging payak na mag-aaral hanggang sa maging huwarang leader sa Pampanga at buong bansa. Ayon sa veteranong mamamahayag na si Bong Lacson, hindi matatawaran ang naiambag ni Rodriguez sa Pampanga, mula sa kanyang pagtindig noong batas militar hanggang sa pakikibaka para sa Mega Dike matapos ang pagputok ng Bulkang Pinatubo. Aniya, nakapanghihinayang ang pagkawala ni Rodriguez sa politika dahil siya ang kongresistang tunay na nagbigay dangal sa mga Kapampangan at lumaban sa korupsyon, kabilang ang impeachment laban kay dating Pangulong Joseph Estrada. Bago ako lang kilala po ka. Even during the anyang struggle against Marcos, estudyante ko pa kan pero daramdaman ko na eh. At minsan no makadwa ni Kit Kabi. Tapos anyang muli tutukin nga kilala yung after the EDSA Revolution, anyang administrator na eh. From there on, nakakover ko na eh, hanggang congressman niya, pagpaglaban na yung congressman, maging mayor niya, magbalik ang congressman, all throughout. Pero, dito yung constant ka struggle in his life.
papakipaglaban para kay katatuan at kay katuliran. Paano mo kay mga palyaring yan aming miskit talaga. Nung itaya po mo kanya may nalakaran niya, yung impeachment ng hirap. Itaya po kanya may nalakaran niya, anyang pinatubo. At yung pangmetong senador kayo ng Kapampangan. That nature take its course, ano? Pero sinabi na nga po ka, pwede ito. Mawala yung lahi tamo. Aliwa mo yung legal tamo. At yung pamanalakaran ito. Ayon naman kay Bishop Jose Briones na naging kasamahan niya sa aktivismo, hindi tumigil si Rodriguez sa paninindigan para sa katotohanan kahit sa kanyang senior years. 80 years old, matuwa ko mo pa ba no kaya? I wish him more. Sabi ko rin kaya last time, pare, 80 na. Ot gagawa ka ta pa. Ot manigobra ka ta pa tungkol kay pamagbayo. Sabi na pare, tune kay kaya katang puso itangana. So pare, I wish you a very, very happy birthday. Welcome to the 80s. Samantala, ibinahagi ni Rodriguez ang kanyang hangaring matapos ang isinusulat na libro at patuloy na ipaglaban ang katarungan laban sa korupsyon. Dagdag pa niya, isa sa pinakamahalagang aral ng kanyang 80 taon ay ang halaga ng self-respect. I wish I can still finish the book that I am writing and that our country, despite of what is happening today, still have a very bright tomorrow for our children. Medyo makalungkot pero I do not lose hope. I believe we can overcome this. Sigurong biras kung 80, I did not lose my self-respect. I can look straight to the mirror and I can say, I have done my job. Ngayon, kahit wala na sa politika, patuloy si Rodriguez sa pagsusulat at sa kanyang foundation na nagtataguyod ng mabuting pamamahala at responsableng pagboto. Para sa mga Kapampangan, si Tatang Oka ay higit pa sa dating kongresista at alkalde. Isa siyang huwaran ng tapat na pamumuno at buhay na inialay para sa paglilingkod. Kasama si Karen Maurilio, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.